Sugdan na nila ako ang facial. Padala ba ni facial niya ako, ano? May pakay ba, no? May pakay. Oh. What's up, my loves? Megs. Alright, so niya ako diri sa may Toledome Medical Clinic. So, sagdi lang na ako ang kuha na ambulansya. Alright, so niya ako din karon. Actually, supposed to be dapat kauban ako si Auntie Sai, pero seems ako lang isa. Medyo jahe, ulaw. Because invite nila nga mo-try silang service din karon. So right now niya ta dinhi. Kagahapon si Auntie Sai munang nag-facial. So karon ako na pod. Char. So check na ito kung sa kanindot ang ilang service kina-offer, and at the same time ang ilahang mga vicinity nila, no? Ang area nila. So tala. Let's go. Ay, push. Push pala, hindi pala pull. Hi, so niya kauban ako si Ma'am. Sige. Hi ma'am, kumusta po? I'm good. Yeah. So okay ma'am, here in Toledome Medical Clinic, right? So pwede mo may tagaan or kindly give us some points. So ano ba itong meron dito sa Toledome? Oo nga eh. Sige lang, hindi ka nag-iisa. Gani! Right now here at Toledome, they have the newest technology of Thermage, which is the FLX. So they have it here. Also, they have the Frozen Sea together with the Hydra Facial Aid. So it's now available here only at Toledome, Davao. Okay. So first ever day lang sa Davao. Yes. Not ang Thermage. Thermage. FLX. Frozen Sea. Frozen Sea. Freeze aging. Freeze aging. NANI? Okay. So muna ilang place, my loves. Alright. As you can see, ganda-ganda. Okay, meron silang waiting area dito. Trikot kan kahapon eh. Okay, so walang waiting dito. Ay, meron isa. Alright, so yan lang Christmas tree. And may mga tao pala dito. Hello po. Ay, si Doktora. Hi, Doc. Okay, so I guess sulayan na ito ilang service na gina-offer din ni karon, no? Yan, Frozen Sea. Yan. Ano siya? Frozen Sea. Okay, so ma'am. Ganda ni ma'am. Oh no! Alright, so muna ilang place, my loves. Okay, so sugod na ako sa operasyon ako. Oh no! Saan ko ako? Okay, so higa na ako agad. Okay. Alright, here sugdan na nila ako ang facial. Madala ba ni facial niya ako, ano? May pakay ba, no? May pakay. Oh, maganda ang plak. Works pa. Sutan ko ni mo, te. Sutan ko ni. Ay, sweet ba? Ay. Okay. So, pag yung hisot, oh. Galing. Sinabi ko makaservice at Toledome. Oh my God. Sige, ako na siguro na, ma'am. Okay ra. Conscious na ba dito ko? Wala ay lang, guys. Okay, so higa na ako, ha? Okay. Okay. Hello na pa. Abunan lang po.
Ah, bait. Sige. Okay kayo. Wow. Kakaingan. Mabarnay ta sa channel karon. Sige, butang ni mana, ma'am. Iwash. Iwash na kami face. Ah, i-wash. I-wash niya ang face, my love. Hi. Muna to siya. Pinag muna dahil. So, ilapang i-wash ang face. Okay. Tapos. Hello. Ay, hello po, Doc. Si Doktora. Siya po yung kuhan dito. License. Enjoy your treatment. Yes po. Hello, Doc. Siya yung parang sila? Dr. Hazel Elio po. Ah, yes. Kuhan siya sa iyang designation gani. Doctor siya dahil sir. Siya yung licensed doctor dito. Assign doctor. Dermatologist? Yeah, or, Yes. Dermatologist. Aesthetic. Aesthetics, yes. Siya yung kuhan dito, my loves. Kung papa kasi mga kuhan, nagawin mo, pakitaan lang niyo si Dr. Maria Hazel Elio. Maria Hazel L. Aside ring clinic, na pa sila yung clinic niya. Si Doc Hazel po. Dito lang. Dito lang sa Stoledom, my loves. So, nindot kay ako rin sa dire. Hayahay! So, kailangan customer. Gani mo appeal min sa imo. Okay kayo. Spray kayo. Sa oras imong connoisseur. Gabi ko, ma'am. Taka nila og. Very bright smell. Akala ko. Taka nila og gel, my loves. Tapos ang gigamit ilang pangputang is kanang ibutang bitaw sa palaman. Spatula. Ang ibutang kanang Hindi mo gamit sa mga sandwich. spatula. Sa oras imong connoisseur. 8 to 12 sa evening. About love life, ma'am. Oh no! About love life. Mabulag mo sa imong uyab nimo. Share ka sa kuha. Advice ka eh. Samutan ta kag advice. Ingon ka mo, pa-advice pa ko. Nga, pa-advice pa ka. Rese. Kung kini nga service po, pila pa siya? 3,800. Afford kayo, sir. Ha? Afford kayo. Oo. Wala kailangan gastusan. Food kayo. Pero alam mo iban nga ng kuan kayo. Kilos kayo sila ang face. Diba? Kasi gasto kag ipulos. Of course, yung mga kuan, mag-invest kasi mo sa yung mga face ni mo. So kita mo inom mga tambal. Sige, kita ginainom mga tambal. At tuwing dapat rin nato ang pinga to ang pamanit, especially ang face. May mga tubang sa tao. Gani! Marong ka itong bayot pa sa kuan ba? Langkibs. Share kayo na ano mong balay. Matayit. Only rich can afford. Bukan nawa ni hilason ni ate ni. Alright. So nang ibuhat na naman. Scrub na ko yung face na makuha ang mga guys. Scrub. Medyo
Kumain nila og tangkal sa dry skin ako. Sarap po niya siya, ma'am. Vibrator. Ha? Vibrator. Vibrator. Oh no! Okay lang. Hindi kayo. Vibrator, my love. Sorry na dyan kong vibrator. Frozen kami frozen. Okay. Sila na ito lang Bago frozen. sinarapag si Elsa. Alright, so manang vibrator, my loves. Alright. Kuha na uno eh. Muli. What's your feeling, sir? Ang sarap. I like it. Ito, fairness my loves na. Alam mo siya feeling. Makatulog ka, dukaon ka. Relaxing kayo yun. Dagan ako may ilad, mo? Searching ko ako. Searching na yun. Wow. Oh. Nawa ha? Oy, pakay. Diba? Pakay daan. Ka-perfect ba? Uy. Napukig na mo. Uy, budagol. Perfect ba? Ay. Tikon kay kamamba. Hindi, seryoso. Mga nagining the moment of truth. Break na ko nila. Hadlo ko ani kayo. Dati. Kailak ko ani. Dahil blackheads man kita niya. Oo. So, maro niya ako na karon my loves. Tanawa yung ibuhat niya sa kuha. Kaya ayaw ko niya. Masyado ako niya pasakitan. Pero mo sa akin. Okay, so frozen na daw ta. Let's try to check kung say feeling aning frozen.
na katalgon ko. So, finally, tapos na. Yan. Oh, di ba? Medyo diesel lagi ako, no? Nahilo ka? Nahilo ako konti. Sa pagkakahiga mo lang siguro. Ganun. So, yung frozen sea, masarap sa feeling. Malamig sa mukha. Masya ka lang at first, pero masasanay ka yan once simulan na nila yung procedure. So, makita mo niyo my loves, no? Oh, ano ipakay, di ba? Oh! Perfect, wow. So, again, thank you, ma'am. Update lang po tayo, sir. Yes. So, invite po sila, ma'am, to come over here. Please visit the Toledo Med Clinic here in Davao. They have the Frozen Sea facial here together with the Geleo and the latest Thermage FLX. Yes. So, katulad. Ipakita na ko sa inyo, ma'am. Ni siya, oh. Alright. So, dari lang ni siya dari sa Toledo, ha? First and the only here. First and the only Frozen Sea. So, I suggest na matry nyo na siya, my loves. Thank you so much. Toledo Clinic.